Okay guys, so luto na ang ating Ilocanong pinakbet. Okay guys, so luto tayo ngayon ng Ilocano pinakbet. Kailangan natin ng mga mixed veggies, okra, talong, palaya, beans. Siyempre, tinawawala ang kamatis. Ayan, so lalagyan na, naggisa muna tayo ng karne ng baboy. Ayan. Yan ang first step, gisa ng baboy. Okay, so igisahan natin ng bagoong ginamos. Boneless bagoong. Yan. Okay, so pagkalagay ng bagoong natin, nagisa na siya. So lagay natin yung kamatis. Yan. Okay, so pagkagisa ng kamatis, isunod natin yung mga gulay. Alright, so ito na yung ating kanin. Voila. At yung ating pinakbet. Ayan. So, konting halo-halo lang. Good to go na ito, mga repapits. Mabilis lang maluto yung gulay. So, pwede nyong dagdagan yung bagong nyo kung medyo matabang. O, lagyan nyo na mga pampalasa. Pwede ito. Okay guys, so luto na ang ating Ilocanong pinakbet. So nga pala, hindi to nilalagyan ng sabaw, no? Kasi kusang nagkakaroon ng sabaw ang gulay. Yan. So dry lang siya. Yan. So luto na. Kain na tayo. Okay, tikman natin ngayon itong pinakbet natin. Wow! Wow! Okay guys. Mamula-mula yung sabaw. Okay. Fresh from the farm. Yeah. Original Ilocano pinakbet. Makan. Kita